Guys. Natapos na guys. Grabe. Siya. Guys, sa ganito guys. Lasang ube. Pancake ko nilito ni mama. Ano wala. Tapos, bagong biling Dan Eric's na ice cream. Palaman dito. Ang tawag dito, ube pancake. Tapos lasa talaga ng ube siya guys. Kulang rin ang ice cream kasi is-spread. Ito. Guys, nahulog guys. Dagdag ng ice cream guys. Sarap dito guys, sobra. Bye! Thank you for watching my video. And this is Arken. Bye! And thank you for watching my video, and please subscribe, like, and share. Bye! Thank you!